So yan, good morning mga kapsat. Bali ngayon guys, bali may pupuntahan ako. Itukunin ko yung kwan. Tutubusin ko yung kwan ng motor ko, yung papel ng motor ko. Wala tayong lisensya, kaya tiniketan nila ako. Ito babayaran ko sa munisipyo. So yan guys, samahan nyo ako. Tapos on guys, papasyalan din natin yung mga kwan guys, mga pasyalan dito sa amin. Yung mga tulay na simpleng piknikan. Sa Padol nakapunta na kami, yung sa tulay doon, pero yung sa isa sa kabila sa Aurora hindi pa kami nakapunta doon, kaya puntahan natin. So guys, tara na, magmumotor ako guys. Ito ang gagamitin natin. Nandito na ako sa Daruba. Bale, didiretso muna tayo sa munisipyo guys para bayaran yung huli natin. Tapos mamaya dadaan na tayo sa kabila, doon sa loob dyan, kasi nandyan yung isang pupuntahan natin. Bale, mauna tayong pupunta doon sa kwan guys, bago natin pupuntahan yung kwan, yung mga ilang pasyalan dito sa amin pagka weekdays, ganun, maraming tao doon. Pero ngayon siguro mga konti lang siguro guys ang tao doon, kasi Lunes ngayon school days, weekend wala. Maraming tao doon. Kung mapapansin nyo guys, puro bundok dito. Diyan sa kabila puro bukid yan. Ay, 150. Sir, wait lang. So yan guys, nakabayad na tayo. So yan guys, nakabayad na tayo. Bali pupunta na tayo. Yan guys, dito lang yun, malapit lang yun yung isang pupunta natin, yung isang pinapasyalan nila dito. Pero hindi pa ako nakapunta dito. Dito na ako. Bali dyan na lang sa babayan guys. Eto na. Meron din sila mga kubo-kubo dito guys na pinaparentahan yung mga yan oh. So yun guys, ito nga isang pinupunta na nila dito. May mga kubo-kubo sila dun guys na pinaparentahan. Ayun yung mga pinagliliguan nila dyan. Walang tao ngayon dito guys kasi weekdays ngayon, Monday, bali pasukan ng mga estudyante. Bali kwan lang guys, kailan lang kasi nagawa to, dating kwan ito, dating overflow ito, tapos ginawa nilang tulay. Tapos ngayon guys, ito nagiging piknika na yung kwan, yung sa ilalim nito, itong tulay na to. Bali nandito tayo ngayon sa taas. Sa baba marami ding mga kwan ito guys, mga isda. Ayun sa baba may mga nangingisda doon. Doon sa baba. Ayan naman guys, sa kabila puro bukid yan, hanggang doon sa baba, hanggang doon sa taas puro bukid yan. Etong tubig na to guys, bali galing din doon sa amin. Kaya guys, punta natin yung sa Padol, yung kwan. Meron na din tayong vlog na kwan guys na ganun dito sa YouTube natin. Check nyo na lang guys yung Padol Bridge siya yun. Yan guys, bali puntahan natin. Bali dito na tayo dadaan sa kabila. Kanina dito tayo sa kabila dumaan, diretso sa munisipyo nung bayad tayo. Ngayon dito na tayo sa kabila dadaan. Yan, ito guys
guys, puro bukid na to, napakalawak na bukid. Kabilaan, yan hanggang doon sa dulo. Tapos hanggang doon. Bali isang kwan lang ito guys, bali Quezon din. Quezon na Ibabiscay. Malit lang yung tulay nila dito pero may mga ilaw-ilaw. Saan guys, balikat ko muna tong video, bali on na lang natin mamaya pagka malapit na tayo doon. Saan guys, malapit na tayo. Bali dyan na lang sa baba guys, pababa na to, mabulusok na. Ito na guys, yung bad furniture dyan. Ito na guys, Padul Resort. Yan guys, ito nga yung tinatawag naming Padul. Pakaraming kubo-kubo dito guys. Tignan nyo, kubo-kubo lahat ng mga yun. Hanggang doon sa taas, may mga kubo-kubo doon. Pati dito sa silong ng tulay guys, may mga kubo-kubo dito. Uli ito yung pinakatulay. Pati dito sa kabila guys, may nagiginto. Kasi yung lupa dito guys, dito sa ilog, may mga ginto ito. Katulad dun sa amin. Ayan guys, may nagiginto dun. Yun, nakikita yung tao yun. Nagiginto yun. Malinis yung tubig guys. Pati dito sa baba may mga kubo-kubo. Dito sa silong meron din. Eto dito guys, meron yatang kuan, may entrance yata dito. Pero kuan walang entrance, ay walang kuan ng tao, yung mga sasakyan lang. Bali 10 pesos yata ang sasakyan guys. Tapos 5 pesos yata ang motor. Kasi private property yung dinadaanan doon papunta dito sa loob. Then guys, napakaganda ng view nun, no? Yung sa banda roon. Tapos medyo maluwang din dito tulad dun sa kabila na pinunta natin. Maluwang to. Tapos hindi masyadong malalim doon. Magandang paligo ng mga bata kasi guys, mabuhangin, hindi siya mabato kasi hindi siya malalim, katamtaman lang. So yun guys, punta na tayo. Bali tutubusin na natin yung papel ng motor natin. Bali 150 pala yung binayaran ko dun guys sa munisipyo. Mas mahal pala yung kaysa nung unang nahuli ako guys, wala din akong lisensya pero wala akong helmet yung nilagay nila, kaya 50 lang. Nung nahuli ako nung ito guys, nung huli ko na to, meron akong helmet pero lisensya yung nilagay, mas mahal pala yun, 150. Samantalang yung helmet 50 lang. Pero paminsan-minsan kasi guys, hindi sila naghuli pagka naka-helmet ka na. Hindi na sila naghuli dito sa amin. Ayun guys, biglaan nga lang. Ang alam ko, hindi sila maghuli. Ayun guys, nahuli ako. Nahuli tayo. Okay guys, tara na. Kita-kits na lang. So ayun guys, nandito ako sa bahay pero naharap naratnan ko tong baby ko dito. Ang sultan sofa. Galing na siya ng school pero guys, pero gusto niya nang sumama, ayaw niya nang maiwan. Sama ka na? Apo. Siya yung kasama kong magtutubos ng guys, yung papel ng motor ko. Hello ka na Gordo, hello ka na. Hello. Hello kayo na. Hey guys, nandito na kami. Sino yung patayo niya? Hindi nakaon niya. Ito yon? Pang-bisyo yan? Hello ka na. Hello. Hey guys.
So yun guys, nandito na po sa bahay. Bali na po ako na yung ano po ako. Ito na siya guys. Papel lang motor ko. Yung Xerox lang ito. Yun guys, nagluluto na ako ng tanghalian namin. Ito. Manok adobo. Tapos may itlog dito. Tanghalian namin. So yun guys, bali hanggang dito na lang itong video na to. Bali, salamat sa mga kanday sa panonood. Tapos kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po. Tapos huwag kalimutang mag-iwan ng like guys, mag-iwan ng like or comment guys. So yun guys, hanggang dito na lang. See you next video. Ingat, God bless, bye bye.